undefeatable odds. It's like this, man, you can't put a price on the life. Now we do this for the love, so we fight and sacrifice every night. So we ain't gon' stumble and fall, never. Waiting to see us in the sign of defeat. So we gon' keep everyone moving their feet. So bring back the beat, and then everyone sing. Not about the money. Money, money, we don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the ba-bling, ba-bling. Santo. Panginoong Diyos, maraming salamat po at kami ay nagtipon-tipon na naman ngayong araw na to para ipagdiwang ang isang bagong taon na puno ng saya at para sa aming Apo Tatang at Apo Inda na makita kaming magkakasama at maligaya. Naway kabayan niyo po ang aming selebrasyon. Maging maayos po sana ang bawat palarong aming inihanda at sa mga masasarap na pagkain aming pagsasaluhan. Maging masaya sana ang bawat isa sa amin. Naway matapos po ang aming kasiyahan ng maayos, masaya at mapayapa. Kami po lahat ay nagpapasalamat sa inyo. Amen. Sa ngalan na ang ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Thank you, Carla. Napakabongga. Take note, after ng kasal niya, gumawa na siya ng prayer. Thank you, Carla. Ayun na. Sobrang saya. Tama ng kumpleto. Tama sana pa naman. Mamaka na magpasakit. Sagulit. Sagulit. Celebrity kasi eh. Autograph, autograph! Autograph! Aling sobrang saya. Nakakasaya kasi ng kumpleto. Tama-tama ipapamilya rin. Pingari tamo. Sana next year makanyang pa na magpasakit. Sobrang saya. Sana lang magkasakit at saka itapin kami kakalugod tamo lang may papate. Pero sana lang tumata mo. Kita mo may pinsang-pinsan. Pagpatuloy tayo parinig. Ito lang nga sabi ko. Salamat. Mabuhay! Thank you, yung naunang nagbigay sa akin, yun yung panalo, Bring me! Walang magtutulak, bawal magtutulak. Sige, ito yung bata, punta muna kayo sa ano. Hindi, kailangan muna na si tortor nila. Siyempre, yung mga magulang, di ba? Okay. Bring me! Rosary! Complete rosary, Nauna si Nailing. Okay, kaya, madami pa. Marami pa yan. Sige, get ready. Okay. Anin muna natin yung mga alasipan. Sige. Mag-manual ventilation muna kayo. Mag-pay muna kayo. Sige. Okay. Bring me! Okay. Anak, hindi na dami na. Asan mo, Asan ba ko? 1, 2, 3, 4. Ang dami dadalhin, no? Okay, bring me! Boyfriend! PJ! Bilisan mo! Wala kang kalaban-laban. Yay! Okay. Bring me!
Ay! Wedding ring! Okay, sili! Nanalo! Oy! Ang kalaban niyo, sili, ha? Okay. Britney! Ay, talaga ito, oh! Iba yung mga ng chocolate tablet! Britney! Panyo! Panyo! Ayan, ito na, sige, yan na, sige. Mamaya ba, marami pa tayong time. Okay. Oh, ganaw, ganaw! Okay, sige. Huwag gagalaw bibig, mata, bawal. Oh, sabi na, dito na. Kaya pala pinakamagaling kong member sa Bawal Tumas. Kaya pala pinabago ang Oo nga. May nakakuha na, umalis na. Oh, sila, oh. Okay, sige. Yan. Yan, okay. Yan. Oh. Oh. Hey. Wala lang. Hop, hop, hop. Magamit siya, magamit siya.